madam namimili ng car. Yan. Bagong modelo ng Nissan SM Tarlac. Bagong design, modern architect ng sasakyan. Nissan tayo. Nissan San Miguel Tarlac, pero naka-display sila sa SS. Bibili tayo ng Nissan. Ito yung bagong Urban Premium ng Nissan. Yan. Yes sir. Yan, bili na tayo ng Nissan Terra. Nissan Terra for sale SF.